Sa ulo ng mga nagbabagang balita, DILG Cordillera kumpiyansa sa mga pulis ng Cordillera sa kabila ng kinahaharap na issue ng PNP. Reservation sa pagbisita sa Botanical Garden, ikinagulat ng ilang bisita. Parada sa pagdiriwang ng Chinese Lunar New Year sa Baguio magbabalik. At isang motorcycle club naghatid ng tulong sa isang liblib na komunidad. Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naghayag ng kumpiyansa ang Regional Director ng DILG Cordillera sa mga pulis ng rehiyon sa kabila ng usapin tungkol sa courtesy resignation. Narito ang balita. I am always proud to tell everyone that Procor is the home of the most disciplined cops in our country at talaga naman pong pinapanindigan ninyong lahat. Ito ang naging pahayag ni DILG Cordillera Regional Director Araceli San Jose kaninang umaga sa ginanap na 29th Ethics Day ng PNP Cordillera. Anya, buo ang kanyang tiwala at suporta sa mga pulis sa rehiyon sa kabila ng mga kasalukuyang issue na hinaharap ng PNP. Partikular na rito ang courtesy resignation ng mga third-level officials na apela mismo ni DILG Secretary Ben-Hur Abalos. The mere fact na lahat ng ating mga colonels and generals, yung ating full-fledged colonels in that matter, lahat sila ay nagbigay kaagad ng kanilang courtesy resignation. Ako'y natutuwa kasi ako'y naniniwala na wala silang itinatago. Kasi pag may itinatago ka, matatagalan pa yon. Pero ako'y naniniwala na walang nasasangkot sa illegal na droga. At ako'y nagpo-pray talaga na wala. Dagdag pa raw ang surprise drug test sa mga opisyal. Siyempre masaya kami at kasi nakikita ng ibang mga ahensya yung aming effort at tulad nga kahit naman sino talaga magiging masaya kapag ganun. Ang maganda lang dito is may nakakakita man o wala, patuloy pa rin ang inyong Police Regional Office Cordillera sa pagsunod sa mga alintuntunin na itinalaga ng ating mga nanunungkulan. Samantala, suportado rin ng DILG ang plano ng PIDEA at Procor na pagbibigay ng alternative livelihood sa mga hinihinalang marijuana cultivators. Para hindi na sila bumalik doon, hindi na sila magtanim, ayusin natin yung kanilang infrastructure, yung kanilang daan, para yung mga businessman ay madaling pumunta doon. And at the same time, tulungan natin ang ating mga kababayan na magtanim ng mga crops na pupwedeng itanim doon, high-value crops at pupwedeng, yun nga ang unang iniisip ni Director Cesario Castro, Hill Cesario Castro ay yung mga orchids. Mas paiigtingin din daw ng dalawang ahensya ang kanilang laban kontra droga ngayong taon, gaya ng nasimulang BIDA program o ang Buhay Ingatan Droga Ayawan na inilunsad Nobyembre noong nakaraang taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Binigyang pagkilala at parangal ang ilang pulis sa Cordillera ngayong araw dahil sa kanilang mga natatanging kabutihan at kabayanihan. Narito ang kwento. Ma'am, dito po sa Baguio hindi kami tumatanggap ng bribe. Wag ho kayong mag-aawat ng license na may lamang pera kasi hindi naman ho kami ang pagbabayaran nyo. Nobyembre noong nakaraang taon, kumalat ang video na ito sa social media. Maririnig ang pagsita ng isang pulis Baguio sa isang babaeng motorista. Nag-viral ito hindi lamang dahil idinaan ng motorista ang kanyang motorsiklo sa Session Road na mariing ipinagbabawal, kundi dahil umano sa pag-aabot ng kanyang lisensya na may nakaipit na pera. Proud ding sinabi ng pulis na hindi tumatanggap ng suhol ang mga pulis ng Baguio. Kinilala siyang si Police Senior Sergeant Mark Matbagan. Ma'am, dito po sa Baguio hindi kami tumatanggap ng bribe. May sinumpaan po kasi kaming tungkulin, ma'am, na to uphold the law.
ang sinasabi. And hindi po namin kayang pagpalit ma'am yung pagkapulis namin or dignidad namin na pagkapulis sa konting halaga. At para mapalitan po yung tingin ng mga tao sa kapulisan ma'am, which is yung, alam niyo yun, police ticket. Nobyembre noong nakaraang taon din, ibinalik ni Police Corporal Noli Frank Chinopsan ang isang bag na naglalaman ng kamera. Natagpuan niya raw ito sa kahabaan ng Halsema Highway, Atok, Benguet. Very important po yung na binabilik natin yung mga hindi sa atin kasi in the first place, yun naman po yung naituro sa atin sa pagkabata natin hanggang sa ngayon na nagpulis po tayo. Dapat na ibigay natin o isauli natin yung mga bagay na dapat na hindi sa atin. 2 lamang sila sa 6 na binigyang pagkilala at pinarangalan mula sa Cordillera ng medalya ng papuri sa ika-29 na PNP Ethics Day celebration. Ethics is based on a well-founded standards of what is right or wrong based on human actions. It also refers to the prescribed rules of conduct that the public officials must display at all times. Ang Philippine National Police Cordillera sa mga pinagkakatiwalaan at modelong organisasyon sa buong bansa. Kaya't ako'y sumasaludo sa inyong lahat. May parangal man o wala, maganda na susunod tayo. At ito na rin yung pagkakataon ng natin na i-remind pa ulit-ulit yung ating mga kawani. Tulad nga ng sinasabi ng ating regional director, ang mga tao o mga kababayan natin ay patuloy na nag-expect sa atin. Kaya ibigay natin yung best service na para sa nararapat para sa ating mga kababayan. Tema ng selebrasyon ngayong taon, serbisyong may malasakit, kaayusan at kapayapaan tungo sa kaunlaran, handog ng pambansang pulisya, kabalikat ang simbahan at pamayanan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinatutupad na ngayong araw ang pre-reservation ng mga bibisita sa Baguio Botanical Garden, bagay na ikinagulat ng mga turista. May balita si Jose Robert Inventor. Muling namasyal sa Botanical Garden ang pamilya Kalimlim, pero sa kanilang pagpasok, nanibago ang mga ito. Ngayon hindi. Wala naman na rin na-advise na merong kailangan mag-register doon. Ganito din ang reaksyon ni Nanay Carol na mamamasyal din sa parke. Hindi ko alam. Wala naman kasi ng mga online, something like that. We just come up to see the previous sites na dati namin napupuntahan. Ngayong araw kasi, ipinatupad ang pre-reservation sa lahat ng mga bibisita sa Baguio Botanical Garden. They have to reserve online their slots para they come lang during that time slot na nabigay sa kanila. But the payment will still be done on-site. No? So booking lang of reservation. Kaya sa unang implementasyon nito ngayong araw, karamihan sa mga bisita, hindi raw alam ang mga bagong patakaran. Kaya kahit walang reservation, pinapapasok pa rin ang mga bisita. Isa sa mga rason sa pre-reservation ay upang maibsan ang dagsa ng mga bisita. Mamamanage nga natin yung crowd dun eh. Hindi yung one time lalat pupunta doon sa haba-haba ng pila. Discomfort, inconvenience, tinatanggal natin lahat. Hindi naman umano lilimitahan ang mga bisitang papasok sa Botanical Garden. Mas maganda nga yun dahil nakikita natin yung data eh. Makikita natin yung data dun eh. So we will be able to manage it. Makikita mo, sa ngayon, halos hindi natin ma-perfect yung data collection. Ilan talagang pupunta doon at any given time, at any given period. Mahirap natin ma-determine. But with online reservation, online booking, pagbisita ng ating botanical garden, we'll be able to gather data. Upang makapag-reserve, kailangan lang bisitahin ang Baguio Bisita website. Hanapin lamang ang Baguio Botanical Reservation slot para makapag-book. Piliin lang kung kailan at anong oras ang pagbisita. Ilagay kung ilan ang mga kasama na bibisita sa parke.
Matapos itong pilapan, magpapakita ang isang QR code para sa booking. Ipakita lang ang QR code sa ticketing booth at bayaran ang entrance fee. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, mga kabataan sa Pampanga nag-ala Santo Niño. Kung bakit alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nag-ala Santo Niño naman ng ilang kabataan sa Guagua, Pampanga sa pagdiriwang ng pista ni Senyor Santo Niño. Ating silipin ang ilang tagpo sa pagdiriwang kay Gracie Rutao. Bida ang mga bata sa Barangay Pulong Masle sa bayan ng Guagua, Pampanga kahapon. Binihisa ng mga ito ala Santo Niño. Iba't ibang kulay ng damit, may korona at sombrero. Ayon sa Jesus the Lamb of God Parish, Santa Rita de Casia Parish, pumili sila ng tig-isang batang kinatawan ng bawat bisitas at purok na sakop ng parokya bilang bahagi ng selebrasyon ng pista ng Santo Niño Salvador del Mundo. At this year, sabi ko dahil masyadong na-isolate yung mga bata dahil sa mga restrictions noong pandemya, ay we involve these children at initiate ko na magbihis ng Santo Niño yung mga bata ng parokya. Napuno rin ang daan ng kulay pula at dilaw sa street dance na pinangunahan ng mga kabataan. Si Jesus bilang Santo Niño, siya yung nagbibigay sa atin ng lakas at enerhiya, tuwa at saya. Dahil alam natin ang isang bata kahit na mahina, kahit na maliit, pero andoon yung enerhiya, andoon yung lakas, andoon yung tuwa. Dahil alam natin na mayroong susulungan, mayroong pupuntahan yung ating pagkabata at yun yung kabutihan. Mga kabataan din ang nanguna sa street dance para sa kapistahan ni Santo Niño sa bayan ng Santa Ana, kasamang iba't ibang imahe ng Batang Jesus. Highlight ng selebrasyon ang pagpupugay sa lola ng Batang Jesus na si Santa Ana, ang ina ni Maria.
Ray Sirutao para sa Luzon Headlines. Sa muling pagdiriwang ng Chinese Lunar New Year, kinumpirma ng Filipino-Chinese community ng Baguio City na magdadaos muli ng Lunar New Year Parade. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Sa susunod na linggo na, ipagdiriwang ng Filipino-Chinese community sa Baguio City ang Lunar New Year. Kaya ngayong balik normal na ang lahat, naghahanda na ang Baguio Filipino-Chinese community sa pagbabalik ng Grand Colorful Parade. Yes, because na-lifted na yung restriction, kaya pumayag ng city government na may parada. Just like yung Panagbenga, tuloy din yun eh. Gaganapin ang parada sa ika-27 ng Enero. Ito ay matapos makanselang parada noong 2021 at 2022 dahil sa pandemya. Inaasahan ang pagsasara ng ilang kalsada sa lungsod dahil sa parada. Isa sa mga mangunguna sa pagdiriwang ng Chinese Lunar New Year ngayong taon ang Association of Baguio Chinese Filipino Youth Incorporated. Hatid ng grupo ang mga bagong aktibidad para sa pagdiriwang. Some of our ideas, like our little Chinatown at Session Road. No, so Session Road will be closed on January 22 and 29. We will convert that into a little Chinatown. There will be Chinese stalls selling Chinese-themed products or food whatsoever. Mahalaga rin daw ang pakikilahok ng kabataan sa pagdiriwang. Okay, so for us Chinese Filipinos, no, so we are a minority here in the Philippines. So it's also important to know our roots, to know our history. So we want that to be preserved, no, and of course reach out and share that culture to the Filipino community. Ngayong 2023, asam ng Filipino-Chinese community ang pagbangon mula sa pandemya at pagbuti ng relasyon ng Pilipinas at China. Of course, masaya tayo lahat kasi the economy is already moving nga eh. Kaya makita natin for the last few weeks, lalo itong December, ang dami umakyat. So lahat na businessman are benefited. Panauhing pangdangal sa pagdiriwang ang Chinese Consulate sa Laoag City at ilang opisyal ng pamahalang lungsod ng Baguio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang SIM card registration law. Ito yung Republic Act 11934. At ang full title nito ay Subscriber Identity Module SIM Registration Act. And dito sa batas ay kailangan ng all subscribers of public telecommunications na gustong bumili ng SIM card ay dapat mag-register ito. At ang failure to do so within the prescribed period na nandito sa ating batas, merong necessary penalties at including yung pagiging inactive ng mga SIM card na iyong binili. And this is pursuant to Section 4 of RA 11934. Under Section 4, 11934, at sinasabi nila ito yung PTE. And ang PTE ay mga telecommunication company na ino-authorize na mag-activate ng mga SIM card. And sinasabi nito na all SIM cards that are sold by a PTE as a prerequisite to activation shall now have a registration
including the requirement of a valid government ID. Pag foreigner, kailangan ng passport, no? Dapat yung ID mo may picture. Kailangan upon purchase or upon registration, kailangan mo nang i-activate uli yung SIM card with the PTE. Ang period required dito ay 120 to 180 days from the enactment of the law. And if you calculate that properly, that will be on or before April 30, 2023. Susunod, Motorcycle Club naghatid ng tulong sa isang liblib na komunidad sa Alilem, Ilocos Sur. Ang detalye abangan. Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Umarangkada naman sa pagbibigay ng tulong ang isang motorcycle club sa isang liblib na lugar sa Ilocos Sur. Ang kwento ng kanilang pagtulong ating silipin kay Charles Limon. Sa pampang ng Amburayan River sa bayan ng Alilem, Ilocos Sur, matatagpuan ang isang liblib na komunidad. Ito ang Barangay Palasipas. Dito, kinakaharap ng mga residente ang problema sa transportasyon at pag-abot sa mga pangunahing pangangailangan. Ang COVID ngamin ito may sana. Yung estudyante pa ngamin. Iso nga na magugugod ang ito. Tatada libre. Hallelujah. Narigat na apa nagpalingki ta. Panay nga arkila tilugan. Iso nga kami nga. Manmanot apa nagpalingki, sir. Kaya ito ang napiling aksyonan ng Cycles in Action Motorcycle Club para sa kanilang gift-giving program. Aabot sa higit kumulang 100 mahihirap na pamilya ang tinulungan ng grupo. Sa pamumuhay, sila po yung mga tao na mga single parent, yung mga wala na po pinagkakitaan, wala na po yung mga pamilya nila, at saka ito yung mga PWD at ayaw na wala nang pong pagkakakitaan. Isa sa mga nakinabang dito si Rosemary at ang kanyang ina na nagre-recover pa lang mula sa stroke. Anya, hindi biro ang kanilang biyahe, makababa lang mula sa kanilang tirahan sa bundok. Paglugaran na kailangan may ambulansya, emergency. Kasi kadalasan ni mother may nasalinan nagara dati. Marigata kami naglano na gagalin. Dagdag tulong sa pamilya Legaspi at sa mga residente ang munting groceries na hatid ng Motorcycle Club. Mayroon ding libreng gupit para sa mga residente. Umindak naman sa dance challenge ang mga chikiting. Bagay na hindi naman inurungan ng mga senior citizen. So, nagigailan lang ito.
mayat ata ano daw pa ang papabuhay. Saya, super saya. Hindi natin na yan ang mga meeting nila. Sobrang saya nila. Kasi minsan nga lang dumating yung ganito. Bagamat liblib ang komunidad, nagsisimula na ang pagsasaayos at pagpapaganda ng mga daanan papunta sa Barangay Palasipas. Talaga yung organisasyon namin sir na matulungan lahat ng mga nangangailangan, lalo-lalo yung mga nasa liblib na lugar. Balak pa ng grupo na maabot ang ilan pang komunidad sa bansa gamit ang pagmomotor at ikita ang mga magagandang tanawing nakakubli sa bawat lugar na kanilang mabibisita. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!